Halos kalahating bilyong piso na italang pinsala po ng Super Typhoon Uwan sa lalawigan po ng Pangasinan. Nagbabalik Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM Report. Pumalo sa mahigit 411 million pesos ang inisyal na pinsalang iniwan ng Super Typhoon Uwan sa lalawigan ng Pangasinan ayon sa ulat ng Pangasinan PDRRMO. Pinakamalaking epekto sa sektor ng agrikultura na umabot sa higit 234 million pesos, kabilang na ang pinsala sa palay, mais, high-value crops at pangisdaan. Tinatayang nasa 176.5 million pesos sa mananghalaga ng pinsala sa infrastruktura, kabilang na mga sirang kalsada at tulay. Naitala rin ang 4,220 na totally destroyed house at 12,233 na partially damaged. Aabot naman sa 200,914 na pamilya o mahigit 670,000 na katao mula sa 830 na barangay sa buong lalawigan ang naapektuhan. Tuloy pa ang power restoration sa 13 bayan at isang lungsod. Sa kabila nito, nagpapatuloy naman ang pamamahagi ng relief assistance sa mga residente mula sa lokal at pambansang pamahalaan. Bagaman nagdulot ng storm surge sa ilang baybayin, wala namang naiulat na nasawi sa lalawigan. Ayon sa PDRRMO, malaking tulong ang maagang paglikas at paghahanda sa pagligtas ng buhay. Sa ngayon, nasa ilalim na ang probinsya ng State of Calamity. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan. Ako, si Idol Matthew Pacheco. Tatak, IFM! IFM News. IFM News. IFM News.